Madami na kong nilagay sa basket na pwede mo pagpilian para magpalit ng fuel pump ng motor mo. Bagay na bagay to sa Click 125 mo. Maganda ang quality, ayan yung mga recommended ko para sa'yo kaya pili ka na lang dyan kung magpapalit ka ng fuel pump. Plug and play at hassle-free. Stable ang fuel supply kaya mas iwas sa hard starting, engine stall, power loss at biglang engine cut-off. May built-in filter screen para harangin ang impurities, plus heat at corrosion-resistant design, perfect sa init at araw-araw na biyahe sa Pilipinas. Low noise, matibay at pangmatagalan. Direct replacement, no modification needed. Upgrade your scooter's fuel delivery today. Kaya ano pa hinihintay mo? Check it out muna yan habang nakasale pa. Pumili ka lang ng swak sa model ng motor mo. Don't forget to follow, like, share, comment for more videos like this.